Ano? Yun o. Yung isa naman. Oh, shout out, shout out. Shout out. Ay, kami ah! Shut up! Natin kung saan pinapa ako yung tao. Pinitin siya. O tara, let's go. Samahan niya ako. Go, go, go! Nakablog yun siya at mag-yan. Grabe! Tuktok. Grabe! Daming dugo sa likod. Sa'yo yan? Kung magkano mo binili yan? Binigay. Grabe. Daming dugo. Hello! Hello to my vlog! Abi ang kaya kay Facebook. What's up? Grabe, daming dugo. Boy vlog! Boy vlog! Vlog Pamarong ni Mal. Welcome to my vlog! Ba't mo? Di ba post nyo yan? Yaro! Yaro! Ayan. Dami. Na. Ayan na. Ayan guys. Ay. Ano, pinitain siya yun, no? Pipinitain siya. Ano? Aming dugo sa likod. Na. Ano? Na. Daming dugo. Na. Na. Let's go. Ano? Ano? Daming dugo. Tara, tara, tara. Punta tayo sa itas. Na. Darami. Grabe, dami na. Nagpipilitain siya. Akit na sila sa itaas. Kaya tayo. Samahan niyo ako umakyat sa sa itaas. Ayun na. Nagpipilitain siya. BJ na. Ano? May bababa sa sakyan. Hindi na muna tayo sa gilid. Ayan. Ay, may nagpaparaya pang isa! Yan na. Kapalo na. Ayan. Ogan! Yan na. Yan na. Oh, indikasyon. Yan na. Di mo yung sarigan wala eh. Ayan na, ilalagay na. Ilalagay na. Tapos, yan. Okay na. Yan naman. Ayan. Yung lalaki. Daming dugo sa likod. Bakit? Ayun o. Ka. Ano? Ayun o. Yung isa naman. Dami nagdadarami. Ayun, dito tayo sa isa. Ano? Mega shot o chart na lang. Huwag kang kalimutan mag-subscribe, mag-like, pa-share ati video. Ayun o. Ano? Paling dito na. Tayo. Isa. Go. Tara. Tayo sa ibaba. Tara na. Oh, binablog ito. Oh, shout out. Oh, shout out. Oh, Gingging Cervantes. Oh, nakikita to. Makita mamaya. Ng Gingging Cervantes. Oh, shout out muna, Marie.
Ito, gingging. Ayun na mga team solid yung lalaki. Yun na. Gabi. Tara. Saan natin? Ayun na. Ayun na. Tara, let's go. Tara. Let's go. Yun na. Ayun na tayo pumunta dito. Mega shout out. Share. Yun na. Lalaki. Binibidyohan mo? Tayo sa itaas. Samahan niyo ako. Ito kami ah. Shout out. Shout out. Shout out. Tara, akit tayo sa itaas. Wala nga mauna na mama. Ay, tayo dito tayo. Tayo sa itaas. Ay, tao marang eh. Wala di. Nandun. Yan na. Dito na, papaluin na dito. Yan na. Tagdag. Ayun na. Yan na. Dugo. Daming dugo. Yan na. Yan na. Yan na. Lumuhod na. Papaluin niyo yung likod. Yun na, pinapalo na. Yun na. Daming dugo sa likod. Yun na. Dugo. Yun na. Bawal. Lumuhod. Lalagay na. Tapos na. Yan. Okay na. Awa na. Ayun na, dami dugo. Baba na yung mga tao. Tara na. Dami dugo. Sa likod. Sabi ka na sabi dyan kanina ka pa. Sabi lang sabi. Kahit kaapon. Sabi ka. Shout out, Charlotte. Ayun na. May dugo sa likod. Dami. Kaya bababa na rin yung mga tao. Kaya tayo bababa na rin. Mega shout out na ng share. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, pa-share yung video. Ayun na. Dami dugo sa likod. Yung lalaki. Daming dugo. Pero dami dugo. Vlog kami dito Likod. Shout out kay Jen! Shout out! Shout out! Sa YouTube kami ngayon, tol. Yan ang daming dugo. Ang daming dugo yan. Saan kayo nagsimula? Saan? Saan yan nagsimula? Saan? Nasa bahay nila. Ah, layo. Dami dugo na pala. Ano? Daming dugo sa likod yung lalaki. Ano? Dami. Ano? Ano yun? Dugo. Uy, ano? Daming dugo sa likod. Lalaki. Daming dugo. O kaya,
Trabaho nga din na para. Oo. Gugong ko lang kami. Sa tulo, kaysa sa Kabinaya. Sila lang mula lang, sir. Tanang. Paano mo? Muna na po tayo mag-drama. Ay, doon pa! Dapat dito lang kami. Toys.